Hello Philippines! We are ready to conquer the universe. Pero alam niyo ba na taong 2010 na muling magpakitang gilas ang Pilipinas sa Miss Universe stage? Sinimulan ni Tony Veneracion, who placed 4th runner-up at nagtuloy-tuloy na hanggang sa nasungkit ni Pia Wurtzbach at Catriona Gray ang corona. 12 years tayo na sa semi-finals, pero naputol ito noong 2022. Pero don't worry, we are back on track dahil last year sa El Salvador, top 10 ang ating pambato na si Michelle Dee. Kaya naman ang malaking katanungan, kaya bang higitan o mapanatili muli ng Pilipinas ang semi-final streak sa Miss Universe? Let's manifest! Kasi naniniwala naman talaga ako na kaya nating ibalik yung winning streak natin sa Miss Universe stage. At yung mga pinapadala naman natin sa Miss Universe, may quality. Meron talagang, alam mo yung may mission sa buhay, alam mo yung, ano yung pinaglalaban niya. Sa kalibre ng mga Miss Universe Philippines candidates, I can assure you nakakayanin talaga natin maipagpatuloy ulit ang winning streak ng Philippines. Tsaka mas tumapang ang mga Pilipino ngayon sa nangyari noong 2022. Ayon naman sa pageant enthusiast, malaki ang tiwala nila na kaya ng Pilipinas na mamayagpag muli sa Miss Universe stage. Malaki talaga yung laban niya. Kung talagang magiging very strategic sila natin, I think she has what it takes talaga to continue our winning streak in Miss Universe. Kaya ko sa kaya. Wag lang talagang matatapilok somewhere in the middle when a lot of years have already been accumulated. I think this year, confident about Chelsea. Number 1, she will not battle spotlight with other Latinas. Maraming nagulat ng koronahan si Chelsea Manalo ng Bulacan. May tuturing siya bilang dark horse sa edisyong ito. All the final predictions given by majority of pageant pages. I don't remember seeing anyone among them putting Chelsea in the number 1 position. It was a pleasant surprise. I always believe that in pageantry, whoever is destined to win the crown, siya yung mananalo. Ipinaliwanag din kung ano nga ba ang dapat taglayin ng isang Miss Universe candidate at kung nakita ba nila ito sa ating pambato na si Chelsea Manalo. Malaki ho ang mga taglay na katangian ni Chelsea para mapansin sa Miss Universe. Beauty of face pa lang, diba? Beauty of face pa lang, angat na. Tapos magaling din siya sa pasarela skills, diba? She has been a seasoned model, ramp professional model. Tapos nakita mo yung mga sagot niya sa mga Q&A, nung top 5, hindi masyadong pageant party. Hindi rehearsed, hindi scripted, she just speaks her mind. Our Miss Universe Philippines 2024 is... Ito ang second national pageant ni Chelsea at hindi naging biro ang kanyang journey to the crown. Pero pinagaan naman ito ng kanyang magulang na full support sa kanya at nagsilbi pang ang glam team since day 1. We all go through challenges, we all go through that phase. You know, I didn't have that standard of beauty when it comes to beauty pageants. You know, I didn't have that color, that hair. But I told myself, and my parents have always told me to believe in yourself, you know. There's a story for you to tell, and this is me right now to be your next Miss Universe Philippines. Tatak na ng mga Pinoy ang magbayanihan at magbigay ng buong suporta sa mga pambato natin sa iba't ibang larangan. Gaya ng Miss Universe na 104 million Filipinos ang kasama ng ating kandidata na confidently beautiful with a heart para itaas ang bandera ng Pilipinas. So, ngayon, kilala na natin kung sino ang Miss Universe Philippines 2024. Naniniwala ba kayo na magtutuloy ang ating semi-final streak sa international pageant sa Mexico? Malalaman natin yan. Comment na kayo! Reach out and raise your flag.